screenshot tayo, screen. Basta tanong kayo na ba? Screen record. Kung lalapat siya si... Si Mami daw. Abangan to. So tatawa daw. Si Mami. Si Mami. Okay na. Manistori ang pamilya doon. Dala na. Sinugod dito. Sikan kanta po, paano po si Belay mo? Diyan, abi. Ikin mo tis. Si Japi kasi minsan tanong, alam sa ikon ko na. Naistress agad sikat mo. Dulo mo. Sige kami man no may Mabanta ka naman ba? mga Ang gano'n ka pinataman tutan dapat gagamit yung apoy mo paano? Amoy manaan. tak. Yan, wala na tamaan to, malista. Hindi, sarap to. Tangan wala kin. Ibas yung atanay. Atan. Ay, may kin ka mo. May Wipe out sa Dugalatan, buhay ito, galaw tila. mura tamaan, wipe out. Ang gabi ni siya tingin. Napo na nang Ay ba niyan to? Mami ko na yung mga charger 12% di ako makapag-rank. Paano ko magcha-charge? Diyan oh. Pati extension. Yan na. Meron extension dito kanina. Wala. Inimi ko 6GP. Itik ko naman na tayong to dito. Ipikuan. Chapi. Ipik to. Ta, gabay da mo mga liwadalin di ay. Kabay tura na. Kabay tura di Ellie. Patang siya. Michael. Aga na yari amoy. Kung ako di ko i-recommend yung lupa. May jayo. Mabli awa. Mahal. Panansit to. Tabo ng school. Overprice. Overpriced dyan. Asa yung lamay dyan harapan niya, buwisit ka. Patong-patong latan. Kasi pantutungtuan ni Salo Mila Kumun. Kita tabo ng dalang malami dyan eh. May Ang ilala ko banta na kay nila. Ken. Yakin. Banta kay basuran. Asa yung malaman. Tatabo ng Ay, dalang. sorry po, may napwisto anong marami. Ay, di mad, sa may Ante, abong mo, asali abong mo. lamang nakikip. Di mad abong mo. Di man nagkutat to. Asa yung nang kikip. Ay, Gonzales. Hindi dapat i-petition mo kasi harapan mo, sarap mo igin man. Drop mo na I-claim. Harap mo mismo ng bahay mo. Hindi, yung tapat. Ay, bakala ko harap ng bahay mo mismo, pwede mo Manarapan i-claim kami yun. Kumun na kuhan amay. Tapat mo sa liwon mo lang Kumun. Hindi man. 180,000. Merong sa batas na pwede mo Ay, sarap to, agawin. invite. Kasi nasa harapan mo eh. Hindi, amay asa yung Mami! Eh, nasasayang yung oras. Naka 7 kills na sana si Jipol. Itagar tayo Mark. Yung Eh, pwede naman. Ah, si Antoine, sige, kaya mo. Kaya tila mo may cake parts. Wala ito. May gulay, dyan ka lang pala manggagaling. Pero kin aya may sinali ko balatan ha. Ay, duma. Amay binik ko para nabuwas tapan nasali. Grabe. Mami ko ako ng plate na paglaro. Ay, sakay. hindi ba lang. Parang Ay, sakay siya. Click mo dyan na yan. Ay, sakay. Danti niya. Hindi, ay, ni, ay. Kaya. Gapo ni. Pulingi ka parts. Grabe. Online si Babayan Kuya. mo, pamansin ka. Kulang to lamig ginoy. Anong kinan to? May pangyayaran tayo eh. Ah, si Jeep, si Jeep. Si Jeep. Buwes. Kapo, kawaya Si Jeff. May. Si Paye. Online si Paye ni. Agata masarap. Sabay kayo. Ano masarap? Isa gawin ka Sa dyan. to mo inupo to. Tatanag ko na upo lang din. Nga pa sa inuwi mo dyan, may Kami imbig ko para nabas. Nabas laki lamon dyan. Tawa Nagalaw na dyan nyo. ang buwas. Puro member team lang to. Ah, tala si Jeep ni. Game na. Di mala. Ay, dyan kayo panatong. Paipan tayo ha. Wala, di kayo matang kayo eh. January 1. Sa limang tangki. Ano? Ah, tangki. Ay, available. Pasasin na eh, PMM. PMM na. Guison. Kabutol kay Guison. Kami ko ako ng ice. Aldos. Hindi naman kiniman na sa palulis. Alagarmi ka. Tangga na ito pala, kin, maira pa mambig manay, pinalik labat. Excited si Iping yaman pulutay. Ken, cake kanto. Natang ko laba man pulutan na cake ya. Ang ingong Big Mac, so gagawin to. Your team is banning. Kin mo like yan. Banyulay, ang tatan. Si Aldo Dos. Puro tang user ani man. Ay labas sa kay ni mate. Si Jeff.
Eh, siya man ay man ba, no? Ban mula Aldos. Oo, hindi ay. Suliban tayo ba, mahirap Edit ka mo. yan. Chat mga para man. Uy, alis ka dyan. Bait The ako. enemy is banning. Hindi ko alam, ano yan din. Ha? Ano yung banta may dami? Batak ko. Your team is picking. Kagi. Bakasyon mo na. Sis mo lang eh. Odette. Di man na The enemy is close picking. na na yata. Okay. Holiday. Payan switch. Ipeng. Cecilia. Ayaw nga. Tanggap mo eh. Agad Di ba? Special day. Kinamatay mo lang. Leslie. Alos nila. Pick a hero. Jungler tayo. Talo tayo ng kapit jungler. Si Kalaparing Dudoy. Pa yung titikman ko. Manjanggol. Sana yung jungler. Sige, sana yung tao. Kung sana yung bala, yung jungler tayo, Juhen. Kaya nga pa assassin user. Silong ko lang. Sige, assassin ka. Entap sa Hindi, siya jungler. klay Ken. Siya klay mantika lang. Assassin. Alam mo, assassin tayo kinay. Assassin Zilong. Akin, ang gapong fighter ay marksman. Ha? Easy lang. Marksman ka laiping. Marksman ka ipeng. Naladikit ni Mang. Dapat. Malala ka. Ano Leila? Kaya ano Leila. Sige na si Ashi. Ashi, Mia. Ano yung kapigawa si Mia? Ashi. Dapat si Basta vitamin kay Kin. Ano yung sinasabi na ng vitamin? Jad, Kin. Region 1, Marksman ka, talo tayo late game. Ama si Papa inom da, immune mo. Puro critical sa lang ko sa'yo. Bro, Mia. Immune po. Lumax ba yun? Panglaban nun. lakad mo. Selena Immunopro. is picking. Puro mage. Sige, fighter mo lang. Ala. Boom. Tadi Andi, puro mage. wala man, ang sakit sa marksman da. Kasi wala kay bawal sa Leslie. Ngapay tayo, manking ka, may marksman tang. Hindi, dugar mo lang yan eh. Santansikin lang si... Wala kayo tanay. Pinabayan po. Sige, marksman ka lang ano, marksman lang. Sige. Small lang. Mia. Naglalako mo, ang gano'n mo. Tani, may assassin niya kinay si Lina. Is picking. Si Mia wala ikinto. Burst ng amin. Talo raratan. Hindi kita. Aliw, puro mage. Basta glabat na hanabi ay na Early game tayo. Tanong alig game tayo saya, talo tayo. Talo. Kuya na natin. Hindi, wala yung Mia tayo. Kuya kan ko na. Sa watay kin eh. Assassin ya. nakamas. Man arrival ka, tapos siya ka. Malis na tong sa kulay ko. Push up arrival. Gabay ko na na. Ano sabi? Mandar ka na. Parang wala namang kulay. Jungling ka. Kape. Pola. Jungling. Kape. Pakulay pa rin. Jungler ka. Wala. Eh pa nin. Konti lang. Ang pakulay red. Maganan sala. Para sa ta. Ang kapitin ko yan. Kaibigan nga kita. Ako po may mabol ni Rick. Nga pilit dito sa tayo pare. Kawas kasi tayo Inom ka na? farm saya. Bakit hindi siya umiinom? Pa may man-farm dyan. Abalo ko si ka. Akala ko si Sininom kami siya. Baon din na. Iba mo ng Jen Ken. Aga himabol may Rick. Natanong ko ko ni. Hindi, pati man-farm. Ibaan ko. Hindi basta di man ka. Hindi siya lang. Basta wala ka. Pare basta wala ka MM. Ibang ko na yan. Sige. Ibang ko na ipin. Ano? Hindi kaya mo sa MM. Pag-tournament to. Man push kasi ay man Mantapak lang. sige man tap ka. Basta push ka ah. Kanin na tapos di making ko animal na. Turay na gato. Ayun, 6 may niya, may protection. Shot. Hindi, bago kayo. Nagkano ang umpisa. Papashot ko. Mangkulikula kang bahagi. Tagay. Why ka pa? Welcome to Mobile Legends. Pasensya ka lang. Ka-receive like ang 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Tepeng. Bot. All troops deployed. Dito mo yung Initiate retreat. Bot ka lang, Peng. Labatan. Lang ko magano. Banta ka, magano. Sounds familiar. Amin wala. Galing nun sa. Hey, youngster. Need a ride?
powerful pliers is important to fix both cars and people. Kung hindi mo, alam mo susot lalaki nyo, hanggang pudbot. Autobots! Sounds familiar. Jakagol. Nalay mo na ikin. Huwag na rin lang ang pizza. Dilitan ka lang, farm ka lang, ipeng. Hold ko lang dyan. Farm ka lang dyan, talaro. Installment of vehicular missiles is a must for safe driving. A pair of powerful pliers fix both cars and stepping on the gas. Turtle resurrecting soon. A pair of powerful pliers is important Alagay kwarta. to fix both cars and people. Hindi nalay kwarta, eh. Samurai din. Sayang mo. I love rushing at a lightning speed. Ako ah. A pair of powerful pliers is important to fix both cars and people. May ng pages isa sulas na. Pow! Lata. Patay ka tayo magkabati. Paklo ka na ba yakag kuya? Yapeng lukan. Love rushing at a lightning speed. Hindi talaga. Gana ako may Magana tanang nangan taniraya tanang wali on ladbot. kung alam mo lang talaga. Mahirap din talaga pag Installment of vehicular missiles is a must for safe driving. Request backup. The youngsters, do you ride? An ally has slain the turtle. Installment of vehicular missiles is a must for safe driving. Luara, may 5 pesos. A pair of powerful pliers is important to fix both cars and Have been slain. An enemy has been slain. Di ba pigarang kanta ng style ang sa Tagilaba? Autobots. Request backup. Sounds familiar. Oo. Tato 200 yan. Ujaniro. Request backup. Upo ang hilim. Kaya lang, kapangilugan. A pair of powerful pliers is important to fix both cars and people. Sipay kung ilugang ko ni mo. Aki, ang ganda naman yan. May benta ba yan? Autobots. Sounds familiar. Request backup. Ay, Request backup. Installment of vehicular missiles is a must for safe driving. An enemy has been slain. Buunin ng ulti mo. An enemy has been slain. Turtle resurrecting soon. Autobots. Sounds familiar. Hindi, ay subok pa. An enemy has been slain. On the gas. An enemy has been slain.
Hindi na yung word basahin mo nga kunyemi. Pag nabasa ko eh. Pura ba? An ally has been slain. Baka nila kung stun saya. A pair of powerful fires is important. Ally has team destroyed a turret. You have slain an enemy. Push lang. Ayam sa nabasa nun. I love rushing at a Wala. lightning speed. An ally has been slain. Killing spree. Shut down. Enemy killing spree. Amang kayo manayad sa... A pair of powerful fires is important to fix both cars and people. Our turret has been destroyed. Hold tight. I'm stepping on the gas. Ah! An ally has been slain. Push no? Aking ka masusulok na kami na naman tinay. National flower ng parang Kung kumay top mo. Alayoy, alayoy turtle, galila dyan. Bang ini yun. I love rushing at a lightning speed. Request backup. Hold tight. I'm stepping on the gas. Request backup. Installment of vehicular missile. An enemy has been slain. Ally has been slain. An enemy has been slain. Hey, youngster. You have destroyed the turret. Request backup. I love rushing at lightning speed. Tala. Mangkikinsik yun. Request backup. Hold tight. I'm stepping on the gas. An ally has slain the turret. Our turret has been shut down. Double kill. You have slain an enemy. Ally has been slain. Kaya pala dito, ibuntong mo. An enemy has been slain. Kapag mana ka dito. Enemy triple kill. Minsan nandiyan ka. Kasi siya. Magsilsip yun ano, ay balir. Ally has been slain. Enemy dominated. An ally has been slain. Our turret is under attack. Pag bibili ako. Ay, Bel, mga ano. Kasi lakon mo to. Magic defense hack. Kasi nga ng pansin. Nalanday ka na. Our turret has been destroyed. Mampusa lah. Uy, atras Our ko ito. turret is under attack. Anak kan mo. Ally has been slain. Our turret has been destroyed. Alayo may red. Ang aliwan mo. Our inhibitor turret is under attack. Lord, resurrecting soon.
destroyed a turret. Ally has been slain. Enemy double kill. Enemy quadra. Our inhibitor turret is under attack. Ipis. Ay! Magsupat iratan. Our turret has been destroyed. Shut down. Linas. Inanaklami si Silyon. Hindi ko lang yun, sir. Slim shot ka naman. Lord. Si Sentinel. Naliwabalan ko siya. 5 Installment of vehicular missiles is a must for safe driving. Warriors. Request backup. Our turret is under attack. Initiate retreat. Ally has been slain. You have been Ambush. slain. Enemy has been slain. Iya, atras. Enemy has slain. Atras na. Palulugan ng kuy pa yan. Magtuloy mo Saan mag-inlugan? Buo ni Nama? Tricycle lang. Oo. Patay. Enemy killing spree. Lusong si Peng. Ally has been slain. Ay kami. Sir Roy. Diwa. Natali ba kayo palo? Ang halo kaya? Andi, Our ganito. base is under attack. Hold tight. Stepping on the gas. Sino ba kayo palo sa amin? Grocery? Di ba? Sabi ko pa-picture at kin dyan sa amin. Agka man susulo no marksman ka. Hindi ako makapag-farm. Salah man ka. Daw si fighter ka. One more game, gasi rin. Alagar. Kasabi ka after Akalugan, after 5 minutes, wala nang pipibo siya si Balong. Akalugan ang pinibalong. Sa lubos Pero, yung okay. Ano na lang, kasi may tricycle dito. Hindi nga pa kanina. Wala akong plastic. Spring, one more game. Bla bla. Kasete. Lupin, masabi kami ng sandala ng pagkasa. Kulay. Tukabay lang ang paya mo. Kung paano na nang nakamati. Tarangkutan. Okay. Buti na lang. Di ba maranid pinagsabi? Ano wala laki ko na Puro legion. nang para sa Puro diyo Legion ba? Mythic Rifles. Puro mythic na laray mo din. Ta. Blooming, no, besh. Kaya ganyan ka pang pakalilan. Mahaba na ang hair. Okay. Tama sa Pahabain ko yung buhok. Kasi ito ni... Ay, meron pang kapula. Hindi natin sa clip. Ito, salam. Salam, boy. Ito. Ako na lang magtangke. Sa Lemon Ken. Kilaw na MMI. naman. Tsaka. Enemy is banished. Tawang fighter ako. Nasaan ni Kala? Your team is banning. Namatay ka na pa contact tracer. Amoy. Bison. Hindi natatakot ako. Delikado. Hindi na ma'am. Bison. Vision ni. Assassin. May protective gear nyo naman. Musikin. Assassin, Bison, baon ninim. Kamu gabay ta nasa alam mo sugid na COVID. Taman masya lang ti. Pati atang palawa. Ta para nakwento mo si kami awa. Bigla. Ang pipili na COVID awa. The enemy is banning. Ame. Pero talo na COVID ka ame. Lord, yung hindi na yung old na COVID, yung bago ng COVID. Grabe. Your team is banning. Para maiba naman. Kamo. Para may iba naman kamo. Isang pansan. Yung may nurse. Ame yung So, post wala na. sakit palawa ma. Talaga. May tinurse 17 tinurse. Hindi walay kwan kuno talaga walay kwan reaction to sa ray bakuna. Talagang kwan kuno katon namatay. After 17 minutes. Kaya mag-take on to ni interview The siya. enemy is picking. Ulo. Saan kina down? Basha, Inam na natin masya. Di ba? a hero. Ang sakit. Kaya ang tempaway awa, tempaway Ah. TV. Lapu-lapu. Ako na lang. Hindi lang may kin mo lang. Tempaway national TV ta. Pero yung Dalawang klase Badang. ko yun eh. Fighter, tsaka ano ba ito? Tan lang. Ano pa sa inyo? Dalawang. Show ka lang Anim. MM. May mo lang. Anim ba? Show mo lang. 6 na bakuna na ang Show you, MM.
Siya kaya, okay lang. Gawa. Lagar si Jipon. Kano marakap katawag? Yan yan, akasyon eh. Siya ka po. Hindi, akasyo labat tam pero dapat ay awat to use. Sente. Akagin ka labat akasyo ka pero ag mo agana switch. Ito yung pre-selection. Pugawa ni Tango. Ako una ka ininom. Sorry ko pa yan. Nagkukabisa ko yung wallet eh. Kilos ako eh, kilos. Mia, your team is picking. Kimping, abala ko. Layla, Kano natuloy sa asawa ng Lorena? Ito yung tigamit ito eh. Mamichay. Mangking ka lang, yudura ka lang. Bong ito. Yudura lang, mas agad ka po tigawan tayo. Ito yung mamichay. Alo agad ito mamichay manajestan. Berkata to. Fighter lapping. Assassin ka ba? Assassin. Manling ka lang. Iskrabamutan. Ano ko lang, tingnan to, kakalit. Yudura ka lang po. Tanga po, yudura na. Double tank ko man, mas markup tayo lang natin. Wala. Double tank ka sayan. Pinagtagyawat nga po. Si sayan kiningan. Double MM. Paskin. Double MM. Hindi, si kami mo. Passport. Double tank, double MM. Naka-image. Sa Sivan. Ha? Nga piso. Kulang sa sustain. Makinis na yung mukha ko. Beshi. Siyempre, liliyon ko. Nasa na pants. Mahirap po natin. Siyempre siya wala ng space yan. Bakit? Yung iba meron lang. Ang lulumok era ni. Mamichay siya, mamichay. Freya, Ha? your team is picking. So, ang talagamit ko, bawasan ko like one. Yeah. Dumumay priya. Veil, Bela, ratan. Ito naman. Dua item to na ba? Mabilis na yan. Wala yung cement. Bastadong ko lang prasa. Hindi naman nata, okay naman. Konti lang. Siguro fighter da ni mo. Hindi pula ice light. Palagi. Diyan ka lang ba ito bunugan ko? Jipon, Wala ko ba siya pag ginagamit? Ha? diyan ka lang ba ito bunugan ko? Hindi ka, siguro si Kiba, mantap kami. Oh my God. Jaman sa ka ko. Ha? Ito lang. Wala na. Farm tanim tampol. Don't take it. Kini, liber-liber kayo, liber-liber. Made of Mansuporta lang siya kayo. Ikinta na eh. Yung glass siya. Ang Well, frame level, na glass. siguro level 3, level 4 pa, tapos alam mo may. Hindi, mahirap. Level 3, tapos alam may red. Kaya lang bukor man. Hindi, may ikat Ganyan may tapak. gilid. Insan May sa gold. Ay, gold. may glass eh. Glass. Mahirapan pero. Ulat tapos yung gold lane. Sa'yo lahat nung farm. Beats siya eh. Unang may blue. Daang, ay. Oh my God, yung poke. Last supper. Manang nga ka. Mansuporta. Siya apitan ko. Ay, hindi pala makasya sa'yo, no? Masi kalaban mansuporta. Daan. Naman pa-farm kayo, wala kayo, unlak kasi kayo. Mas maganda ko. Ipeng, inner ka. Manchichika kasi. Sino? Gold. Deluxe shop. Ay, XP. Pare, doon ka sa gold. I-sustain mo yun. Sige, Farm sige. Kami. Farm ta. Magkatakay ka ba? Una- Unahin natin yung, ano, Basta dyan lang sa blaba. Daram. Daram ka. Practice ang tapatang mahari mo. Para sa kita. Ah, Ganun Unang lang. tami blue, basta sigaw ta. Hawakan Blue, lang dito, tapos red. ito. Pinyalinta na. Rotate ka Tapos lang. ganun mo lang. Ganun lang. Oo. Ano lang, oh. Ito yung mag-aangkor. Blue-red Kasi gagawin mo lang. Sa gitna. Hindi naman. Masasabi 5 mo rin. seconds. The Ano lang ito enemy eh. Alam reaches mo ko the dito battle. mag-aangkor. Smash them. Build, midday build eh. All troops deployed. Basta di ba sa pare ah. Alan tayo ay pare ah. Alan tayo. Initiate retreat. Hindi ako mahal. Mulubi lang ito. Anong kanta na? Enjoy being shattered apart. Di ba? Ngayon naka-iPhone. Di si iPhone niya in-charged siya. Ma'am, kagano na lubat. I'm the perfect fusion of speed Walang and ganun din ito strength. yung kaliping. iPhone. Hindi lang. iPhone sa akin. Carry is the easiest thing. Red la. Dapat i-cash yung labad la. Oo, basta kalaba sigaw kalaba. Bigyan ka na nga. Sikatay jungle. Enjoy Ayun pa palagan. being shattered apart. Basta i-hold mo lang yung tower.
Parang i-hold mo lang yung tower. Wala ang leverage. Paano? Strength is simply my style. Kaya mo makuha nila yung crab. Dapat sa patak magano para alam labatan. Pero magsilay-lay natin malo to. Pinakasilday lang. Sige, alam tan. Joy being shattered. Patikin ha. Masok. Sunod ka labat sa pare. Kalabat. Kapigawan pa ng taon. Dapat mo sa tatan. Turtle resurrecting soon. Lakad boost. Nital na. Artist of combat. Natilatan pare. Patay na. First blood. Strength is simply my style. An ally has been slain. Initiate retreat. Tapos si Mia. Initiate retreat. An ally has been slain. I'm an artist of combat. Masikin, si Mikey. Tingnan to. Sige labat. Basta mong farm ka labat. If you dare. Kitang kita yung manay, oh. Silaan. Pag itutulog ko The time is now. Hindi namin sisulugan. Gigising ka ng alas 12. ay ganun pa. Yung Pasko dito parang ordinary lang no na araw. Shattering is the easiest thing. Grabe pandemic mo kasi. Alam lang may view pare. Kasi gawin talaga ako. Attack if you dare. Bago. Kaya mo sara. Alam lahat na nasa ako lahat. Makatotohanan. The time is now. Malaba. Ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has slain the turtle. Abay si Patrick 11. Sige, basta sigaw pare mag-farm ka lang. Shattering is the easiest thing. Behold, my strength. Basta makaka-farm ka kung papatoy. Basta ma-farm ka lang ba pare. Yung 30 ng gabi. Sige, farm ka lang ba. Request backup. Perfect. Sleep and strength. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Si Father. Pusulatan. Mimisa. Si Father sa pala. The time is now. Hindi ko naman pwedeng dalhin na ano. Hindi pwede. Pulis kami sa bahay. Isa. Sino si Papa mo? Sipa. An enemy has been slain. Si Papa pumupunta. Natilatan pare. Siya lang pumupunta para Double kill. Oh, Your team destroyed a turret. Has been slain. Turtle resurrecting soon. Mega kill. tama pare. Di na, no, 9:30. Strength is simply my style. Pare, mana? Silang. Tuta na Kuran yung 2.
Ngayon si Father kasi ulit-ulitin to. Good morning ka to. Maganda. Ay, good evening ka. Shattering is the easiest thing. Your team destroyed a turret. Request back. If you dare. Shattering is the easiest thing. Ally has slain the turret. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Team destroyed a turret. Pringit ka, pringit. Hintay pag... Isang ko minions sa natira ko. Destroy the turret. Ally has been slain. Sa lo, bugbog ano mo. Nakasama ka na yan. Magandaan. Okay lang ba tapos namin? Alam namin rin, Jay. Siguro wala din. Siguro sa pala. Kami dad kin. Mi, kin kami pa din. pataba ka lang. Blue lamot. I'm the perfect. Taas tayo, taas. An ally has been slain. An enemy has been slain. Libre kami lang pula. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Galing basic mo. Meron talaga dito. Shattering is the easiest thing. Alam lang yan. Perfect. Strength. Turtle resurrecting soon. Unstoppable. Enemy killing. You have been slain. My fist. May sakay Alam, alam lang may crab. May crab. Alam pare. May crab. Alam tayo crab. Nalata may turtle. Hindi po. Hindi na lang. Laban lang. Hindi mo wala. Ayun. Basta alam labatan. Sigaw laba lang ma-farm ka. Noong ka po itangke, ma-farm ka laban. Banan pa ni. Kumbaga ng grass. Hindi basic mo, batiktan. Malaking bagay yun. Shattering is the easiest thing. Saan lang? Kaya nga eh. Bantay Lord lang ba? Bantay Happy Lord. signal ko dyan manahin. Pre, nag-extend ka masyado. Kunin natin yung red nila. Ay, yung blue. Ano, yung blue. Pwede ba din Dami nila kaya tayo. Shattering is simply my style. Bago lang nila. The time is now. Si kami nagsabay. Sabayan mo kami. Yun na. Taki pa. Kulamoy! Kulamoy! Monster kill. You have slain an enemy. Double kill. Ano na, mamacho pa. Di ka? Alaga rin to ka talaga? Double kila niyan. Balibalik siya. Hindi dyan. Sipan to, kan. Nga pala, ginamit resistant siya. Iba na yung mga labot. Patay. If you dare. An enemy has been slain. Gago. Kainit pa rin dudo yan. I'm an artist of You destroyed the turret. Naman, inusal to rin dito. Inusal to rin dito. if you dare. Ally has been slain.
Initiate retreat. Mare, anong score? Kasi inside code game. Alagay lang na sabi, alagay yan eh, jaja. Sa Bilaya Tower, dala sa Bilaya Tower. Supervise. Initiate retreat. Peng, Kailan push ka duwatan? Peng, push ka Peng. Hindi, push ko na. Kumawala or kumaten. Hindi mga pipitin sa bot. Paano mo? Our turret has been destroyed. Jay, red tayo, red. Enjoy being Our turret has been destroyed. Tanong man, agdain ba nga la, tuman sa score. Matri mo na. Kasi, Wala nang dala-bala, okay ka lang ba dyan? Top tayo, top, J. Ano pa ako Wala ka? mamaya na. Sige. Hindi malaba, Reggie. Sundan mo lang ako. Basta Kung ano yung dinadaanan ko dahil. style. Sige, taki. Siyempre ba? Matakanin. Itilakan Work pala ka lang. yung dato ko. An enemy has been slain. Killing spree. Mag-continue. An enemy has been slain. Pinaba yung wari. Your team destroyed a turret. Killing spree. Yan na to pare, yan na. Your team destroyed a turret. Shattering is the easiest thing. Diyan sa uwi paglan. Yan na to. Tangkihin ko lang, tangkihin ko lang. Pipisan. Kita rin eh. Bibigyan kita ng bike mo ako ng paglan. Sabi, yung sa London ay bike ko. Siya yung ano balat sila. Wala bakla. Sige, Your dito team lang. destroyed a turret. maganda kasi Gapo. report. Dito na ini. Dito lang. Sa uwi ka dito. Di ba lita siya? Dito ako. Di mo? Mega kill. Dito ni. Double kill. Tara. Triple kill. One has been slain. Cabbage. Aga kasi makapanpan si Freya da. Nga po. Nahirapan na. Oy, double star. Mambabantayan ka man doon. Yung may niya daw, kulila at di ba? Ka? One more game. Yung niya, ano man alam mo? Babala mo. One more game na. Kailangan mo wala ano mo. Siguro tayo hindi pa yun. Full answer. Kasi kami nga po. Science na wala. Aral pa. Yun ang mahirap to. Sige. May kaanakan kuya sa kayo. May dito pa. Vanessa. Kuya. Bala Desi. Wala ba pa mo rank ko? Oo ka, Pards. Oo, mami. Kung nga pangalan ng ano, isang bata. Anong rank? Ay, hindi nga po manaya. Nan-like Isa na ko ba eh. manaya? Nga po yan. Ay, dyan. Ay, wala na. Ay, sumairap. Labi na. Yeah, po. Mami, isa pang ano, yung Pierce. Kini. Pierce. Masikin si. Wala niloob ko tad elementary teacher dyan sa may nang trabaho ko dati. Mo ito. Wala man si ni akikwentuhan ko bi. Ngalitan ko mo la. Mag-ano ka sa ipasok i-recommend kita doon sa pinag-online ng online teaching ko kangko. Epic, si Chris. Kikita nyo 50,000 binulan. Naman online. Oh, 4 hours lang ba sa teaching to kada agaw. Na-apply agad kin. Oh, ito. Akad so, mamayra mo sa interview da, punyemis. Hindi, akansok magano lang ba sa akansok. Dati ako sa Buwaray. akansok. Man-demo ka ni. Dapat amay fun guy ka ang ganun malingo-lingo ka basta may voice in ka kumbaga man voice in kay Mickey Mouse. Hello girls, my name is Mickey Mouse. Interview. Demo. 6 times. Ha? Ban. Busy talk. Grabe rad tanak yun man pasulo kansok. Diri sura. Japan, mostly Japanese
Katon ang gano is atay English mo ag ken alewan ang apoy accent to. Okay. Yung battery health niya. Mostly sa kanila Japanese and Sa akin Chinese. nasa 95% pa. Puro. Ibig sabihin, Japanese maganda sikara. pa yung ano, TV mo battery. ko Katon, Paano tayo na yun? nakikinang kabila ba? Tama eh. Sa itay. Uy. Big. Sa settings yun. Pampili kayo Prospect. schedule mo. Andi. Andi un. Sa schedule mo nin unahan Labit si yun. kare bahala ni. Aliwa, i-demand mo. Perspective. Ipaningnan mo After naman. ng kwan mo, after 100% ng pa naman. ibabagay si kami. Bitin ko lang second. Para sa. Ano ba? Naku, Sarap lahat to, parsa. Sige, parsa. Paano ba yun? Ay, sorry sir, kamo sa indahilan ko. I'm a call center agent kamo. My duty is this. This is my only part-time kamo. Baga part-time. This is on the only time I am available kamo. Baga masikara and I am a public teacher ako dito. Walay eligibility pa rin ng malabat. Pagbigyan ba ka? Ha? No. Dilatan si Ken. Si Anong Marami mangyayari support kung ka wala talaga di lilipat ako sa kabila? Kamu ang takot iratan, baba. Sige. Sa kalilipat, 51 talk. Madami po kamo, 51 talk. Sa job online, kantonira. Tani, Ang dami. pare counter mo na yung ano, yung masya mo, i-counter mo yung... Next time Ang lang. counter kasi ni Uranus, masya. Connection Yung Sayang pass, kasi pass na. say per Arda. Sampigay per Arda, $20 amo. No, tara. $13 wa. Sige. Kufra. The enemy is picking. Isang tanong kin sa akin ni estudyante. May teacher ng pro ano. Present Puro, lang sustain, living lights man online teaching ya. more on ano, Patami. Masya, maganda niya. Counter pare, masya. Mamasya ako. Masya. Tapatan mo yung Uranus, kawawa kay Masya yan. Katay, ako nga. Piling ko lang yung... Alalimot tayo aming balo. Kung nag-visit ka, iba. Nagabay ko lang yung Bandi, sustain naman yung Masya. Selena. Okay. She's picked a hero. Masya ako. Ano ba kay Ipeng? Ano ba sa Ipeng? iPhone yan. Roger na lang. Gold mo naman ay. Ay. Ang ano importante dyan yung iCloud niya, di ba? Yung sa akin nga eh. Isa na lang ako. Bansan ka na lang. Ay, tangke. Kasi nag-ano yan. Ang sakit yan niya. Agabayo ya. Kahit hindi ako nagpapakap. Pwede. Barat. Barat. Pero okay lang. Ang sakit yan. Na-stop. Sige, tapatan mo yung Uranus. Sige, lap. Yansan pare, yansan. Yan. The enemy Basta is yung hindi picking. mga ginagamit. Tigreal. Wala na time. Barats pare. Sakit tayo barat. Ang katapat mo dyan si Uranus. Ano mo lang yan? Sa pre ah. Yan yung Tala mo, bago na good maliit. Ano tawag dyan? Sige. Ano lang to? 6 lang. 6 lang to. Ay, oh. Kasi may bago na. Ang kapoy assassin pare. Dating gawita. May Pantang. Bahala kami. Manpan. Tawag kinabahan ko yun. Basta tower hug man farm. Say, Say, sigawan tila ba kasi pakasilan mo MM. nga pala ikan. Hindi ko gawanda. Paano ano Tinday lang, tower ano na yan? lang tower. Ang kapoy MM da pa. Ang kapoy MM da pare. Kas kasi ride like king. Agira magkapankin. Sabi nila maganda yung camera ng iPhone. Akin ito. Depende sa ano. Kita lahat ng mga tagyawat. Malinaw maganda pang- kasi. Malinaw si. Mas maganda pang camera ito. May 4K. 8K nga to eh. Ano yan? Depende pag Vivo. for Hindi. Huawei Nova 5T. Kami no Sony kasi wala stabilizer to. Wala stabilizer to. Ang Ano, yung magano ka mo. magbibideo. Stabilize. May 4K pa ang resolution. Hindi pang kintan siya rin, pang porn. 4K, 2080p, ganyan. Welcome to Mobile Legends. Ang gagalaw. Pang iskandal. Peng, pang iskandal. 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Basta di bantad. All troops deployed. Salak kayo, dapat ikasutat. He's just big boned. Sa'yo, Adi ka lang uy. iPhone 11. Buka lang. Kaya man. Basta G, ay posisyon na marakap G, araw this kalaban. Uy, Uranus. Balik pa mo ko. G. Red. Sasabta rin. Ay, paano nila makina eh? Dang it, Vecna! I told
you to watch your diet. Request backup. Diliyak, magano, diliyak. Kantampol. Bugo, kanta niya. Funny, you should think people are more reliable than gold. Nag-iPhone 16 ako. Mag-download ka ng ano na iba. Sorry. Camera. Maganda. You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Tap tap. Diyan. Kasama. 360 Ay, subotang kaya. Yung iPhone 5 na Kami naka-beauty lang. nakakawit ko dati. Yung camera niya. Balat tanay. They call me a Bawa yun yung palurara. Kainis siya. Palurara, bawa yun. Kawigi, JJ, blue, ni empoy may blue. Beauty 360. Hindi beauty talaga. Meron din yung pipicturean mo sa mukha mo or pipicturean mo ito, lalabas niya kung ano. They call me a paper chaser. But who is it? Isang kalaba lang. Bag dyan. Beauty lang. Yung isa. Techna is not fair. Mid na tayo, Jay. Mid na. Pata. Hindi, def laba ya. Nalit game irara ya. Lalo na sa video. Bantayan nyo, my lord. Maganda yung mga bag. Bantay yung mga mang. No bargaining. What do you want? The price is fixed. Carry ka, JJ. Ay, diretso ka doon sa lord. Tignan mo. Dapat ang makakuha yan. Naini, oh. You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Ikaw na yan. Ganda mo. Techna is not fat. He's just big. Yung kung Instagram, yung Instagram niya, may sa balik. Bo, ninam. Initiate retreat. Enemy Laba, found. tawurad. Nalit game irara. Initiate retreat. Paano magmura ng Ilang si Paman? Roxanne? Security farm doon, di ba? Paano magmura ng Hindi dapat si manaalad sa Basta farm kalawa pa rin. They call me a paper chaser. But Techna, who is it? Ikaw ito. Halaan din kin mo. Maganda ka. Pakalad sa man. Hindi sa Huawei King. Marikot ka na may night. Ito maganda. Pag Bargaining. What do you want? The price is fixed. Ally has been slain. You have been slain. Dang it, Techna! Wala lang ano. I told you to watch your diet. Shut down. An enemy has been slain. Tap. They call me a paper chaser. But Techna, who is it? An enemy has been slain. Tap. Depensa tap. JJ, tara, tap tayo. Our turret has An ally has been slain. Funny, you think people are more reliable than gold? Kaya mo si Pyron. Launch attack. Slain
Edna, who is it? Wala akong mano. Kapansali. Our turret has been destroyed. Request backup. Edna is not back. Ang pasikat ng pare. Your team destroyed a turret. Ba, nino manaalam ano yan. Initiate retreat. Dagdakalaran ano ni ma. No bargaining. Whoever you are, the price is fixed. Enemy ground. Initiate retreat. Our turret is under attack. Enemy Has slain the turtle. Watch your diet. Blue Jay, blue. Blue Jay. Our turret is under attack. More reliable than gold. Sa kila ba sinactivate? Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. Initiate retreat. Just big smoke. Enemy dominated. Enemy double kill. Enemy double kill. Enemy triple. Hindi, sahod sa parang Nainuwan ko. Masakit yung Kaya silila. kasi aliway. 19 ano ma. Malili. Our inhibitor turret is under attack. You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Our turret is under attack. Is not back. Turtle initiate retreat. Initiate retreat. You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. I guess today is not my Initiate retreat. day. Legendary shutdown. Legendary. Our turret is under attack. Mga taba na yun, pati yun. They call me a paper chaser. Kaya pa yan. But Edna, who isn't? You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Silingin na ni ma. Huwag lang malalim masyado. Ay, hindi. Cut off. Atras. Babaya. Initiate retreat. Our turret is under attack. Lalantik yung si Bulk na one shot pa niya. Enemy has been slain. Shut down. Patayan. Enemy has been slain. Gilo silang push. Hindi pa nagbayar ko. Patayan. Legendary. Launch attack. No bargaining. Shut down. The price is fixed. An ally has been slain. Lord na. Request backup. Lord. Pati ako. 27 yung kaya kaalala niya.
Ito, sige mo dyan. Anong bale? Bayaran ko sa amin dyan lang. Bak na tayo parang bak. Initiate retreat. I told you to watch your diet. Ayaw nyo eh. Wala mo na habol mo pa. Kasi malaki yung credit mo. Pati ari po teacher. Doon ka na lang sa Torre Taji. Magpasa i-read. Basic ka lang. Yung ultimo eh. Huwag yung ultihan yung tangka. Clear lang. Dito na, Jay. Dito ka sa akin. Funny you should think people are more reliable than gold. Binayaran ba? Our inhibitor turret is under attack. Not fat. It's just big. Initiate retreat. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Takbo. Ally has been slain. Ilalim na kasi. Uranus, puta. Malas na. Ano na? Our turret is under attack. Our turret is under attack. Initiate retreat. Our turret has been destroyed. Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Initiate retreat. Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat. An ally has been slain. Initiate retreat. Not cool, kiddo. Not cool. Initiate retreat. Ally has been slain. Initiate retreat. Killing spree. Initiate retreat. Our inhibitor turret is under attack. You kiss your mama with that mouth? Not cool, kiddo. Not cool. Your team destroyed a turret. Dapat sa kilaba. So, game mo. They call me a big magician. Under attack. Enemy has been slain. Killing spree. Double kill. You kiss your mama Inhibitor with turret that is mouth? under Not attack. cool, kiddo. Not cool. An enemy has been slain. Push mid. Push nyo na yun, pre. Push nyo na yun. Sa card mo. Sili na, patay si Sili. Pagka-push nyan, ngapi si Lina. Pagka-push nyan, atras. Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack. Barat. Your team destroyed a turret. Go log in it. Whoever you are, the price is fixed. Kuha ka ng Athena shield mo. Athena shield. Bati ikaw. Lord resurrecting soon. Is not fat. It's just Request big. backup. Kunin mo to. Request back. Initiate retreat. Request backup. Kani, sige, handala ba oratan?
Chaser, But Dedna, who isn't? initiate retreat. Hindi yun. Nga po yung nagawan tatan siya sa loob. Request backup. Launch attack. Shut down. Triple kill. Shut down. Shut down. Maniac. Launch attack. Oh, pero wala ikon lamang mo na lang. Your team destroyed the turret. Shut down. Your team destroyed a turret. Ang tanong, iwasan mo. Kasi di ba mas mabayag may testing to? Launch attack. Your team destroyed a turret. Lamang tayo, tamay tayo. Red after niyan, red. Dedna is not fat. He's just big boned. Sige, agto ka na patitan. They call me a pigment chaser. But Dedna, who isn't? Initiate retreat. Initiate retreat. Inhibitor turret under attack. Initiate retreat. Goma 25. Nga pwede pin sa'yo si Kato. Nga po pare, wala. Nga pwede pin. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Defense yun, Pati na shield la. Ang cooldown light yun to. nga po pare. Kasi kayo. Sige na. Sige, kaya rin man kin. Dapat si kayo. Atina shield pare. Kasi kapag tinabahan ka nun, magkakaroon ka ng shield. Mamalo. Useless. Hindi, yung bala ka. Ay, purple lang ah. May purple. Tanong ikay mo may defense. Tagay ito may kin. May immortality. Tagay ito may immortality. Damage reduction. No fighter ka, automatic man. Masaliw ka. Say, duwara laba man pare. Thunderbolt sa gagamit ng kalabating. Aliwa, bilay labat ti Thunderbolt. Tamkin. Pang defense mo. No, Nga pwede pa siya Thunderbolt. no fighter ka. No, singa, duwaran tampol man eh. Mage, duwari One more game, ga. Kasi wala yung... Wala, hindi na makakayam na. Boring na ikin. Mababay. Mamaya na. Wow. Next na. Next. Neto, tinin na man. Visit. Sayang. Aman, goma 25 balik.